Grabe ka marunong ka. Kaya natanong di ba nila kayo ito? Hindi po siya eh. Ha? Hindi po na siya eh. Hindi mo ito? Oo. Parang pala si Muso, parang tiyo na ni Bandel ba? Sa pinsan ba? Mas matanda siya eh. Hindi pala yung kapatid, hindi rin yung pinsan. Napakilala niyo rin na kapatid. Ano na, pamangkin na sa... Parang kumbaga sa dugo, patas din. Hindi, yung papa ni Bandel, yun ang pinsan ni Muso. Parang pamangkin na Pamangkin niya na si Musin. Lolo na niya din dahil. Oo. Kaso si Bandel, ano lang, yung... Ulit ano? Natama kasi niya. Ang ganda pala ng sasakyan na yung snail pool. Musil ko lang. Wala pa sa trabaho niya. Binigay sa'yo? Ito. Kasya? Madali. Minute na. Sige kung isa. Hindi ba natutukan eh. Lumabas na yung taba ba oh? Sabi mati. Ayos, may shout out sa'yo, Ma'am G. Macarayo. Maraming salamat, Ma'am G, sa pagpasok sa LS ni House. Maraming salamat. Ano, ulo-ulo lang. Hindi kasama katawan. Maraming salamat sa patambay-tambay. Pero nakabili ka ng ano, yung ganyang katawan niya. Buo. Hello, House, Tamsakdan. Maraming salamat, Ma'am Amy Mendoza, sa pagpasok po. Maraming salamat. Nasahin mo kasi. Ma'am Amy, may ano na po, may jacket. Labas muna ako tamsakan kita sa mga nigit. Ma'am G, makaraya yan sa Amy Mendoza, Ma'am G, oh. Maano yan, Ma'am G? Mabait yan. Sa kapatid ko yan kagabi. May jacket ka na po, Ma'am Amy Mendoza. Pwede ka na po maglapag ng bahay mo dyan, Ma'am Amy Mendoza. Hello, sir. Morning. God bless always and good health. Sabi ni Jean Lang. Ay, pariente. Kamusta? Kamusta, pariente? Tosok against. Maraming salamat, Ma'am Jean Macarayo, sa pagtosok mo. Kamusta na, pariente Jean? Thank you, sir, sa pajakit. Tamsak again. Nababa ka naman ng jacket mo, ma'am, para ay, baba ka po ng bahay mo para mapunta nga po ng ating mga kaibigan dyan, ma'am. Okay lang, pariente. Naka-recover na sa awan ni Lord. God is good, pariente. Mabait talaga si Lord. Basta mag-trust lang tayo sa kanila. Tosok again, sabi ni Tinang Intod. Maraming salamat, Ma'am Christina. Very appreciated, Ma'am Sa. Maraming salamat po sa pumasok sa bahay ninyo.
Hello po sa bago, may Miguel shout out. Pasukin mo yan, ma'am. Si ano, ma'am, yun, si Amy Mendoza, ma'am, Git. Maganda po yan siya. Okay, thumbs up po. Hey, thumbs up po. Maraming salamat, ma'am Mimi, sa pagpasok, ma'am Mimi, ha. Maraming salamat, ma'am Mimi. Shout out, sabi ni Ma'am Roberos Kanyute. Maraming salamat, Ma'am Roberos, ha, sa pagpasok, Ma'am Roberos. Guys, mga Romeros, Regards daw, sabi ni Boss Markups, Ma'am Roberos. yeah. Sige, salita ka pati. Manas na kuwan. Kumang ka na. Pagigising lang daw niya. Kumanag, pagigising lang. Kumanag tulog. Kapihan, tamsak. Maraming salamat, sir. Kapihan sa tamsak, ha, Sir Pastor. Maraming salamat sa pagpasok, sir. May Katalan morning, buddy. Kapihan tayo. Kailangan kita nga, sir. Tayo. Yan, may jacket ka na. Sir, kapihan tayo. Kiki, kapihan tayo ni Pastor. Maraming salamat po sa pagpasok sa ilis ko, mga kaibigan. Patamsak at po sa aking premier this effort. Mga kaibigan ko, tamsakan po natin si Ma'am Mimi po. Yung premiere niya mamaya. Ayan po, 8:45 PM sa Pinas time. Supportahan po natin si Ma'am Mimi. Saka si Sir Pastor nagbaba ng bahay. Dikitan po natin Ma'am Roberos, saka si Ma'am Tintin Makarayo. Dikitan po natin si Kapihan tayo. Magdikitan lang po tayo, mga kaibigan. Christine Makarayo, OTW po, sabi ni Mami Caldera. Ma'am Roberts Kanyite, Kawai-Diwaiti, maraming salamat po, Ma'am Caldera, sa Kawai-Diwaiti, ma'am. Thanks, Ma'am Mimi, sabi ni Christine Makarayo. Sama-sama na kayo. Punta tayo. Oo, kumain hapon daw. Francis Christine Macrayo, sabi ni Ma'am Mimi Caldera. Lablabin nyo guys si Ma'am Mimi Caldera, mga guys. Kamsa-kamsa daw. Ngayon ba, de? Ngayon na? Oo, tuloy na. Sige, kailan mo na. OTW Christian Macrayo, sabi ni Sir Pastor, kapihan tayo. Ma'am Roberos, dilitan mo po si kapihan tayo, Ma'am Roberos, oh. Saka si Ma'am Mimi, ulit pa kayo nakadikit. Dan Ma'am Mimi, sabi ni Christine Macrayo. Lola M, OTW. Sige, OTW kay kapihan tayo, haba harang niya. Ayan sir, parang harang si
Ma'am Roberts Canitis, ano mo sir? Bahay mo. Dana po, Christian Macarayo. Christian Macarayo, salamat. Roberts Canitis, pababa bahay. Pababa bahay mo, ma'am. Roberts Canitis, sabi ni Sir Pastor. Ma'am Robera, salamat sa thumbs up din po. Love, love, sabi ni Ma'am Mimi Polvera. Yan tayo ay pa Bichi. Maraming salamat Sir Pastor sa pasok Sir Pastor. Ngayong nakita ka, nakita ko na. Oh, Arnold Mall pa rin. Pa-alarm mo. Hindi ka naman makapasok doon eh. Ha? Hindi ka naman makapasok. Ayan po, nagbaba po si Ma'am Ruby ng bahay niya, mga kaibigan. Lablabin po natin siya. So, hindi pa nakalablab kay Ma'am Ruby, lablabin niyo na po, mga kaibigan. Hindi ka naman makapasok doon, Lord Mall. Awat kang nito. Bila nang kita ng ano? Ano nga yung tawag yun? McDo? Tipsy. Pepsi. Pepsi. Yan ang tawag na. What? Sa motor. Mawa raw ng tawakal na sa motor. Sabi? Yung tawakal na, mawala raw na sa motor. Karoon na. Ang members kang ngiti, anong bilabol pa video mo? Sabi ni Sir Kapian tayo, ma'am. Palitan mo po yung video mo, ma'am. Reverse kang ngiti. Anong bilabol daw po? Kapian tayo dan dikit with paying the harang. Mansion naman di ay balay mo. Oh, ma'am. Mansion na yan balay ni Sir Pastor. Mansion nakatama. It's a fool's game. Nawag mo pang bukoy. Sis Christian Macrayo, salamat sa tamsak. Sabi ni Ma'am Mimi Caldera. Salamat Ma'am Christian, sabi ni Sir Kapihan tayo. Ano? Hello. Tawag sa namin yun yung Alam ko kasi. Babalat ako ng English. Welcome Ma'am Mimi Guapa. Ha? Sabi ni Ma'am Christian Macrayo. Friend. Unsa ka? Sana all ba? Guapa eh. Guapa naman talaga si Ma'am Mimi. Magaling pa kumanta, mag-guitar, magaling pa. Tambay lang ko rin. Sige pa rin. Okay ka lang yan. Nilukluk. Bukoy ko na naiming ano eh. Nawag na. Mag-group na sabi. Kahit sa nila sila mga mabuwag. Sir Ricky, tamsak po yung tabo na ba? Oo ma'am. Tamsakan tayo mamaya Ma'am Mimi. Damihan ko yung tamsak mamaya 10. Primer. I-flip ka Sir Ricky every night. Wow, salamat. Tamsakan ko yung Ma'am Mimi mamaya. Pagkatapos ko mag-live Ma'am Mimi 10. Unsa kanti ka every night. 10 yung tamsak ko.
Tatlo tong ano ko eh, alagad ko eh. Ay maraming ninja bautista. Wala isang piyan ko kita. Maraming salamat Mami Mian. Pag-play mo sa akin every night Mami Mian. Para malapit na. Umabot. Magili sana ako, baka maloding ako ay paulan dito ah. Masama pala panahon dyan Mami Mian. Sumuk-sumuk ka dyan sa Mga Christine Macrayo, Dan Tamsak, sabi ni Sir, kaliyan tayo. Bahay ni Roberts, di mo open man, sir. Ma'am Roberts, yung bahay mo, bakit hindi daw mo open? Sarado. Nakakandado siguro yan. Salamat kapihan, manual na lang ako yan, sir. Sige, sir, manual ko lang si Ma'am Roberts. Nakapadlaki yung bahay niya eh. Mamaya na kita tamsakan, Mami niya. Tamsak na, sabi ni Ma'am Jocelyn Ross Ibanez Guapa from Daam, Bantayan, Cebu. Sana yung pinsang guwapa man. Kapihan tayo doon, muna lang ako balikan sa bakas pa sir sa imong video. Sabi ni Ma'am Ruberos Kanyete. It's a fool's game. Salamat sir. Okay lang mamili mo. Welcome mamili. Mamaya. Salamat sa pito katao Doria. Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Baka busy kayo dyan mga kaibigan ha. Magtrabaho lang kayo dyan. Bugal-bugal si Ricky ha. Yan si Ma'am Selena Sibanez. Guwapa na kaayo ba? Taga Daan Bantayan, Cebu. Yan ako ay Ma'am teacher. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Yan yung pinsan mong maganda rin na si Lysel Estrella Ibanez, Ma'am. Tagal sila sa girlfriend. Good morning, Boss Markups. Gwapo, bigyan naman. Batangsa, sa Premier Boss. Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Good morning na, ma'am. Tawa si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez sa totoo. Ha? Dan, Ma'am Roberos, sabi ni Sir Kapihan tayo. Salamat Sir Kapihan tayo. Nag-module. Ayan mo nang module yan. Hello Ma'am Jocelyn, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Ma'am Jocelyn, dikitan na po si Sir Pastor Kapihan tayo, Ma'am Jocelyn. Kung bakit hindi mo pakadikit, Ma'am Jocelyn. Ay po, Jocelyn Ras Ibanez, sabi ni Ma'am Jocelyn. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, patamsak naman kay Ma'am Mimina, Premier Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Bakit naman? Patamsak kay Ma'am Mimina, na Premier, nandiyan sa taas. Morning, Sir Markups. Pagupit na baka may sumabit ka na raba ha. May katalan. Salamat buddy sa pabidyo-bidyo mo buddy. Ang load. Expire na yung mga load. Ayan, bahala. Bumalik na. Ay, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, patamsakan naman kay Mimi na, Ma'am Mimi na primer. Malutuin mo rin. May isda na itim tayo kung pagsilig. Ipasok. Stang itim. Kulay itim eh. Kasi black number. Blackfish. Blackfish. Stang itim eh. Maraming salamat sa 16 people. Sarapan sa paksyo ba? Ito. O yun. Sarap sa paksyo. Pakita mo batang lulutuin natin. Nama din?
Baka hindi sila makatulog kakaisipan ng isda yan ba? Yung may ano, may itim. Sige, sige. Isa tayo. Dito na ako. Bumaya lang ako. Oh. Pusin ako. Table fish. Isa yung ba? Parang ako. Dito na ako. Bakit? Inaluto niya na, baka mag-alnor mamaya, maiiwan pa kayo. Dito na yan. Dito na. Normal. Ganito nga, hindi ko na doon. Mato tag Arnold, makapalit na po tag mabalikan itong Barsones ba? O, dano sa rekorta ni. Sabi nila. May anting-anting ako. Itong kuwan, Springfield ba? Ngunit di nila alam, may agimat ang dugo ko. Oy. Si Pep, wala kayo klase, Pep. Si Pep, wala kayo klase. Anong tawag ng istorya dili? May na-signal pa. Si Pep. Si Pep. May agimat ang dugo ko. Oy. Salamat sa 5 million people na nakatambay sa Barney House. Ay, bravo eh. Ilan mo sa'yo? Dami natin dito. Ay, bro. Hindi. Talaga na to. May na-signal. Ikasan ng YouTube. Send a video to Toronto. Ini mo yan sana. Ano kalsar? Nag-recruiting kasi kaya na. Lain na. Tugno ba? Luwan na yung murang nanguyaw sa munod ba? Sa akin pa ako namuti. Ha? Ang mata ka, di pwede kong pumuputi. Siguro lang kung sabi yung kabugno din eh. Oo, may bago, may nakaputi. Di ba nakaputi, di ba? Oo, puti. Kasi oh. Kaya puti. Pumuputi na Ano kasi suntuin na tagay-tambay, huwag ako. Kung glota, surrender na. Sa Riyadh, isang taon tayong tampay doon, no? Kung glota, surrender na. Di kaya. Wala na yun na. Dapat tsompo yun eh. 5 niya. Sa Hindi ibo dapat. ang daan. 11 dapat. Bago meron mo suko. Prem! Tuloy pa rin! Kamangurang, sipag panawag. Ay, doon na, may mga makuwang na. Wala na. Wala na tao. Basketball na lang tayo, wala tao. Ah, panang. Tulog na. Wala tayong signal eh. Balik. Balik. Bagi. Lapia, wala sa kay putis. Lapia, no? Puro sa itong ba? Muna may kaputihan siguro nila. Ha? Sino?
Uli puti nila, yung sinaw na ito, uli puti nila. Ang Michelin Ross Ibanez. Patamsa. Namatay. Ang tubod na siya namatay. Hmm? Ganun ba? Six minutes pa lang. Maaga pa. Parang nasimulan ko nung... tama. 26 minutes. Ikaw lang ang aking ibig. Oops. Ikaw lang ang aking mahal. Sa'yo. Jikir lo ba? Badi, tawa. Nagkaging naman na imuhang kon ba de? Ha? Mana wa na nagkaging na lain ang oh, kani na po nagkaging mo. Ito siguro. Hmm? Ngayon na kasi. Yung ganito parang style daw. Pagka rin sasama tayo pupunta tayo ng kamsa-kamsa sila, nung maiwan sila. Dali natin yung bus. Ikaw ang gusto mo, pati si Urso kasama natin. Na ako pa. Sasama ako.
Kahit kung saan. Okay, makapasok sa bus lang, tambay. Bantay lang ng bus. Uy! May na yata signal ko. Ha? Parang wala bigla. Ano, balik no. Nanya. Hmm. Baru wala kaya. Malamig. Buddy!
Ang tad kami baboy. Sir, ngayon mo, ha? Mapitan ninyo. Awal sa mga sabahan sila ma'am, tin ko pa, may Paul, sila nga si Banya Sisi, mga kapagapit na. Baba ng mga perman nyo, ha? Oy, nag ko ba? Laban piki, mga pito niya certificate, sir, ngayon nimo. Sir, na ngayon, tulog pa to si Sisi, mga pamansin po mo no, ha? Ano kasi, nag-loading ako. May singer pala dyan. Pagkasayiti. Kasama ng tao. Nagano kasi ako, nag-loading. Sinisa naman guys ha, nag-loading ako. Sabat, Roberos pa, loading sa mga Roberos. Anyari, may nagtadtad ng karning baboy. Nag-loading kasi ako mga guys. Kaya pumangat ko. Nag-loading ko. Bilis yung nag-duty ah. Hindi, si Kunang. Kunang mo ba yan? Oo. Wala? Maraming salamat sa nakatambay sa bahay niya sa Roberos Kanyep loading. Bayad din na? Yaman. Ay, wala naman yan. Kunti lang pala. Di ako sa gatas. Bista. Hindi naman. Bakit? 20 lang pala utang mo. Hina net. Oo nga ma'am, hina rin din ko dito eh. Mabayad ng card. Isipin mo ako na kahit paminsan-minsan. Ang galing mo pala kumanta pa eh. Pamayan lang ko ba? Problema yan. Oh, di ko na ta. Asa daw, Lord? Naginis na miyo. Naginis na miyo. Ah, si brother na. Automatic ko, nagluto ko. Hina net. Pag question mo ka pa BG, maraming salamat na. Ay, nako, pel. Wala.
Mabuti naman. Tapos na kayo daro diha, ma'am. Robers. Ikaw pala ang aking busy pa sa trabaho mga kuha mo ba rin? Ano yung Mimi Polvera ba rin? Tagasan ni ba rin? Bohol. Ano mo Polvera sa kauban ng basket sa Cebu? Sa Upol? Taga-bolan sa amin. Siyang Robers ay paway-tiway Labis tila. mayor, oh. O, kaya yung Ibanez, Upol po rin yung daghanan ni Ibanez. Ibanez, Cadrete, kaning gamit eh. Ito na Cebu. Medyo lang rock na. Sige, sige, ma'am. No problem. Aska. Uy, tawag yun. Hindi madayon. Ikaw pala. Alvin, good morning sa inyong lahat. Di kumot-kumot. Si Boss Alvin. Yung kumot-kumot. Ha? Lain tao, tingo. Wala, dinaligo si Toto, pagkanula. Si Boss Alvin. Hindi pa ako padala kayo, nakapadala na kayo eh. Nakapadala na kayo. Oo. Kaya wala kami naman sa ako. Padala si Major. Dalhin mo yan. Padala ako ng 1. Padala rin ako sa'yo ba? Nang, Punta doon ba? Padala rin ako ba? bang tubang sa akin, di pwedeng ano. Bang tubang ba lang, yung bang ko lang. Sige, doon kami bibili ng ano ba? Jacket. Likod ng Alradji ba? Ah, kung sige na lang. Hindi ko alam yung size mo. Hindi, pupunta sila sa kamsa-kamsa yan. Magpadala na ako sa'yo. Sama na kayo. Sama na kayo sa Dalhin mo po. yun pala. Hindi mo maintindihan eh. Wala pa sa ayos talaga ba? Dalhin mo siya? Yun pala, mamaya mapulis tayo dyan, dalhin ko. Tawakan! Papiwakal na. Huwag pa kayo mamaya. Kailangan tayo eh. Kung gusto nag-base, saan muna kung may kayo? Ano ko na? Ikaw pala. Brad, meron si Wildan. Hindi, walang barang sa barang control ba? Mamaya, ibalik yung barang si Wildan. Walang barang yan. Nakukuya? Nakaraman din eh? Ayaw ko yun? Oo. Pedro yun, water na. Skripto na.
Ba't ito, 50 na mo din? Wala. Wala malagay. Wala. Wala daw. 50 Ano lang. ba, Toto? 200 man daw mo 50. Toto siguro. Ako, ito na ka sensiyo. 50 lang. Sa akin, sensiyo, 50, tag-peso. Hindi ka sama pa rin? Dawat ha? Hindi ka sama? Hindi siya sama. Paano lang siya? Ha? Hindi daw siya sasama. Sino? Michael. Ikaw? Ano ka ron? Oh, wala ka sa boss. Balik sa do, hindi sa Toto ka. Ben. Lysol, sorry Ki, paano mo nasabi? Hindi ka masabi Ma'am Lysol Ross Ibanez, ay Ma'am Lysol Estrella Ibanez. Kamusta ka man di ay ma'am? Nag-module ka daw ba? Ang program, subukan ko nila yung tono nila. Hindi nila siguro. Mana kog module. Puro Google naman. Puro na Google ka naman oh. Robert Canyete, pabiji-biji. Christian Macarayo, pabiji-biji. Putang ina! Galao! Friend. Hello, B. Lysel, sabi ni Ma'am Christian Macarayo. Putol-putol. Si Ma'am Lysel Estrella Ibanez ay nag-module. Kinuha niya yung iba sa Google yung sagot niya. Di ba, ma'am? Hindi na mo signal na. Putol na ka. Wala ka load. Ang init kong pick para sa cover photo sa YT na ko. Ah, wow! Sige, sige, panoorin natin yan ang cover mo. Panoorin natin mamaya yan. Maraming salamat sa pagpasok. Lysel Estrella Ibanez ha. Paano mo nasabi daw? Patamsak ng primer ko. Salamat. Sabi ni Christine Macarayo. Hello Ate Christine. Sabi ni Lysel Estrella Ibanez. Ganda, guwapa. Nagwapagin ni kayo kay Ma'am Lysel Ibanez ha. Basta mga Ibanez daw, guwapa hagod ko na kayo. Hindi tulad ng sa ng puso ko. Musta Lysel? Kami yung Christine Macarayo.
Okay lang, Te Christian, ikaw. Sabi ni Ma'am Lysette. Nga. Ha? Yung ginto ko dyan ha? Ano? Pala ka dyan. Saan punta? Ewan ko, sasama lang ako sa kanila eh. Basta magpapadala ako. Bili sana ako ng KFC. Kasi, ha? Oh, Magpabili ka? Okay na pwede. 21 yan eh. Nakina. Sige, papayan mo na lang bayaran. Sige, sige. Yung 21 na? Okay, busy Daro. Sige, Daro lang kayo dyan, mga kaibigan. Yung Tig 21? Oo. Tig 21? Yung may kanin? Oo. Friend, bata. Alas ka ba eh? Ano lang sila ba yan? Bis na. Ay, wala naman papunta. Nababili ako ng KFC. Nabili ako kay Ryan. KFC ba? 21. Okay, Rapods. Busy na sugod na Ogdaro, sabi ni Ma'am Christian. Sa puso ko. Karoon sila mula ko rin? Kabis na si Ryan. Ha? Kabis na si Ryan. Friend. Bangsa ka, friend. Nakakada, friend. Wala ka? Asan na ikaw, friend? Ha? Asan na ikaw, friend? Maraming salamat sa 3 milyong ng katamba dyan ha. Hanap ng puso ay nabigyan. Kala ko sasama ka. Iya, gosip dulu dong. Iya.
Dahil marlum. Swing ka lang na rin, ha? Oo. Guys, kahati yun. Kahati yun. Ah, ano sa... Di na po siguro niyo. Iglas niyo. Gawat si Marlon ito sa ito. Hindi duwaton. Oh, Dudong! Ano? Ano na? Ha? Nasunod lang yun. Ha? Okay lang sa'yo? Ito na yung naganda. Ano ba yung bumabag? Kahit kumalo eh. Kaya sa orang daw. Ah, grabe si Mayor ko. Ano grabe yan? Ay! Mike! Basta. Mike! All through your life, Oh. be by your side. This fight. Oh! Be by my side. Doon na lang nabilin mo yan. Ha? Doon na lang nabilin. Ito. Doon na lang dyan. Ha? Doon na lang dyan. Hmm. Apat to. Wala na ganyan ni Bulyon.
Ay, naghang mo eh, kaganina ko man eh. Oo, napamugani ko. Ulitin mo. Ha? Ulitin mo ba? Alin na nga oh. Ayun. Ano? Mag-games lang tayo ng basketball. Mag-games lang tayo ng basketball. Ayun, 8 na. Ayun o. Pumasok na daw sa mga ano ko. Lumakas na yung internet. Nang wala si Mir eh. Kaya dami. Sis lang. Init, init. Kaya mo dali. Ligo ta, ligo. Baka makasama ka ba? Sige, ligo. Paris mo sila, di ba? Ikaw ba tayo sasama ka? Hindi ba di? Ha? Hindi, ikaw. Ikaw nga ba? Maya nagala kung may kaman. Pag may kama na. Gala doon, bigla na mahuli. Doble ng problema. Bawat naisip ko. Oh, dalawa na lang naman eh. Yun na. Shoot tayo ng baday. Ikaw lang, sakit ko. Huwag ka mamuso pa rin. Ha?
Hindi ka sumama pati. Ha? Isang oras na pala ito. Mati ka sumama pati. Wala kang bibili pala eh. Yan naman. Ano? Pagkain. Hindi. Wala kang grocery na. Ay. Palpak. Ipay. Antayin daw si Mudet muna. Bakit? Ipay, wala yung pare. Bakit pre? Tay. Wait, kuna na. Wait. Siyempre, antayin na namin na baka mamaya. Antayin na, baka mamaya. Magaling pa. Isay ka muna daw sa libre. Sabi mo kayo ba mag-isay mo doon? Oh, Ano siya? Ang sultan ha? Ilan ba tayo kan? Kulang. Nagpasin ha? Tapos yung ulang eh. May uso ka na umaigsa. Bukan ka na to di ay? Iba yung umakumulit ka no? Ang sagang-sabi ko ba? Ha?
Hindi ka mapakali dudong. Lagot ka lang lahat yan. Mangiram ako ng press cooker nga. Ay, ito. Sakto yung hugasan ko kagabi. Hugas na yung dugba. Oo, nahugas na yung bagay. Pinagluto na Hindi na kayo makautang doon. Bakit? Makakasama ko pa siguro niya. Pag nakaluto ka. Oo. Tayo doon na siguro. Kaya nga. Luto ka pa? Dito pa. Kakain mo na bago umalis siya. Kaya pa yan. Bago mo magkakas. Panangabihan. Kasi pala si Mundo, paano kayo babad na yun? Ilang oras kanyang ganyan pa din? Mamaya pa. Bakit ba? Wala na. Hindi na matagal na yun. Multi-view. Ayan ang arot ni Mayor Ryan.
Luthor Way. Sabi ng mga Marisol Banyes.
Maraming salamat sa inyo mga kaibigan sa mga video-video dyan mga kaibigan Sa 5 million people na nakatambay sa Binance, maraming salamat sa inyo Dan, shoot ka. Shout out kay Boss Jigger na nag-iwa ng bawang. Ay, ikot na. Sarap yung ulam namin ngayon. Binawangang isda. Wala eh, naghirap eh. Ulam na mahirap eh. Tayo sa Marwan. Pupunta tayo dito. Huwag Marwan. Sabi tayo mga tao. Bakit pati? Papasok. Kasi tumawag daw sa kanya sa bakala. Tay. Pasok tayo. Hindi pa na sila tumuloy kasi si Marwan. Ano yan? Sana yung ano ko? Tumawag daw sa kanya. KFC. Hindi, tinawagan ni Toto. May tumawag sa bakala sa kanya. Tayo yan. Hindi tayo makautang. Hindi ito nga, hindi ko utahan ni Toto yung pakawa. Bakit? Kaya nag-alert na. Pets naman yata siya. Wala naman ano na. Kasi nga, dapat mo lang ginaban dito, ginaputangan. Dapat yung may kasalanan, yung hindi putangin. Kaya nga, umuganin. Damay-damay na. Nadamay ka na. Kailan ko nakapagpadala ka na? Sa'yo. Tayo makautang. Nadamay ka na. Ay, kung ganun saan hindi ko bayaran ang utang ko doon. 24. Hindi. Istorya mo ganin na siya. Istorya ko na siya. Tapos, ikaw nito, kanan na lang siya dito. Pagtamo. Ito, umalis na siya. Hmm? Umalis na siya. Masiwas na siya. Ang kinakabahan na yan. Mas malakas pa ang tulog ng bula sa baba. Mas malakas pa ang tulog ng bula kasi sa dito. Oh. Sabi ni Toto, pakiyayan naman sana kung ano natutulog pa mga. Ay, Umaga? tayo nga dito pag Sa- matutulogin sa hapon, magpanda din sila doon, di rin kami makatulog. Dito sa kwarto tayo, hindi masyadong madilig. Diba di? Di kasi yung Umaga. impact dito sa sahig, kaya sa ilalim ang malakas. Malakas pa lang ano dito. Di alam nila pag may naglaro. Umaga Sige ba? lang, Tutulog lang naman na pag may naglaro. ilipat lang natin sa kanila na naman. Wala lang laro, talagang tulog. Basta umaga, araw, hindi naman. Kasalanan mo yan, matulog ka sa araw. Gabi yung oras ng tulog eh. Hindi ang tulog eh. Tulog, hindi alam. Pag oras na alas 8, Pangit din siguro kung gabi maglaro. Alas 12 wala pa naman naglaro dyan. Alas 12, alas 3, wala pa naman eh. Pag madaling araw, mag-ano talaga kasi malamig pa. Pag ganito ng pag tanghali na, wala. Tulog na tayo. Eh kasi siya, dyan siya nag-ano sa upuan niya ba? Pero doon sa kwarto niya, wala. Hindi nga nagreklamo sila si Alamin na sa kuwan nilang Alamin. Yan ang dumadayo kasi siya. Ang mamati balita. wala pa eh. Hindi natin daw si Marwan. Kain na sana ang KFC ba? Wala pa yung KFC ah. Hindi! Oh, ano? Ano nangyari? Bakit
Silent LS lang to, Ma'am Lysel. Muna si silence nga lang mas. Silent. Silent LS. Unang na ba di? Sila isiliban niyo siya na. Ha? Sila isiliban niyo siya sa'yo. Senior. Amay na, so. Oh. Oh, uminit na ako. Oh, ikaw ba? Doon sa po. Galing itong 3 oras. Ha? 3 oras. Sila na? Standby ko lang yun. 1 hour and 38 minutes. Sige, mintras nga. Ano naman yung biya? Unlimited naman sa internet, di ba? Ano ko yung biya? Hindi naman. Oh, gusto? Ha? B. Ditos. Ito siguro, pagkuha na ako sa humagkaligo. Napislit siguro. Mintas nga wailain magkuhan ba? I-silence mo ba? May lagi oras din yan. Kalay. Ingat mo to siya nga, magpadadaw si Monsor kwarta gapon. Paning mga ito karon. Tawang siya? Katong tubig, kabayaran ta niya. Nagpadadaw kwarta si Monsor. Ang kato din gihatag niyang kwarta sa ibang lahi, utang po dito sa tubig. Di ka rin, makautang na po tubig. Kaya ako talaga. Ano mo dyan, padadaw kwarta Monsor. Hindi ito, panindo. Still, makarayo pa, Bichi. Tawag si Bati. Yan nga rin, kinakaban niya. Ha? Kinakaban na. Yan ang problema. Ang delikado ang nag-iikuan. Kabalik. Pagkapalitan na. Hindi mo unang na ba? Kadung na uli ba? Ito yung dapat sa ulo. Na kay Daro namin balik na ko. Sige. No problem. Dito lang to hanggang mamayang hapon. Daro lang kayo dyan. Inalaw, tudling uno na. Ko'y tudling. Unlimited na naman eh. Problema baka malubat. Tawag na itong gapor. Tawag na itong gapor. Mutah na ko si Rico dito. Mawag gapor. Atay. Magsugod ang minugo na sa kanang murang binuang ba? Ito mura na nung tagmaari. Makita ko ba? Yung unan ko dyan, parang wala nga sa karton. Titingnan ko ang unan ko. Ha? May unan pa ang isa dyan. Parang nawala, hindi ko nakita eh. Oo. Yung mga nakarang nakita ko pa niyo ako. Tignan ko ulit pa nandun. Yung sa aircon pa yung parang Oo. may isa ko sa karton, hindi ko lang kung nandiyan pa eh. Tignan ko lang. Kabukas lang kasi yung karton niya. Hindi ko pa lang po nandun. Hindi ko nakita ng ulit kung ano eh. Tignan ko may. Ang porta ako nag-ibalis doon. Base katong sa bako, kandado ra ya. Wala yung bangit na kandado. Balik na ako doon. Maglisod-lisod magkuha ba?
Hindi sa kayo unya-unya ba? So, yun. Dapat unahin yung utang yan. Saon. Ibiyahe na mo. Nibunot kong dahil ito. Maraming salamat, Ma'am Yam, sa patamsak, Ma'am Yam. Puno sweldo dong. Maraming salamat sa patamsak, ha. Live lang eh, puno sweldo ba? Shin Vlog, thumbs up lang, host. Maraming salamat sa YouTube. Yung sweldo na may 15,000 ang buwan doon. Shin Vlog, maraming salamat sa pagpasok. Kapit sa din. May jacket ka na po, Ma'am. Shin Vlog. Sumama ka pala tuloy? Sumama ka pala doon? Ay, si Ma'am Marilas pala. Sa radyo din sa mga. Maraming salamat, Ma'am Marilas, ha. Sana all may harang na. Gol-gol nito. Sundalo nito, sundalo. Ingon day kung bad boy ka. Kung pangutan na, yung kuyo ba rin mo? Tambay ko lang to, host. Antok ko. Sige, sige, Ma'am. No problem. Tambay lang. Maraming salamat, ha. Sa tambay-tambay. Pwede. Ano lang kami? Silent lang. Silent. Pero nagkwentuhan lang kami dito. May harang ka rin dahil, Marilas. Sabi ni Ma'am Jen Ernico. Padala ka? Yawan mo suwi-suwi dito ba? Kasi nagtakpan din. Shin Vlog. Wala pa, host. Wala pa rin email. Ito jacket ba? Ito Jacket dyan, winter. Allergy ba? Ba't to? Pangalaan sa mo. Ayan, may jacket ka na, Ma'am. Pasok ako. Umang ko'y... Hanggang maghapon to, Ma'am. Yan, mga ano ko. Yung absya daw na... Like, LS ko kasi. Nadabo lang yung WSR. Pagzin, tapos na. WSR. Hindi pa, wala pang 1 hour eh. Ano? Tagal talaga pag sa Pinas. Pwede ba ulit ka dong? Number. Yung dito, kinahanglan ko machine. Atos Ganun machine. pala yun, matagal pag sa Pinas. Yung may machine. Ayun na, mamaya may jacket na yan. May machine, nasod sa Rashid. Sa kasod ng Rashid, malagyan ko. Hanggang maghapon tong LS ko. 2-6 pa lang ako. Hindi na, wala na naman hindi ko. Kanang wala na ito. Normal na lang. Sa COVID daw na. Ano naman na kay... Matagal sa Tracing Pinas. na yan. Pero pag-back to normal, wala na yan. Wala na yung mga Wala na, 4,000 na lang ang COVID sa din. lahat. Tulo. Ikaw talong kuhan din. Tulo. Bakit normal na. Tulo. Tulo pala. Bakit mga January, balik na operation kasi nawawa na ng tawakal na. Dagang may Bisaya din eh. Oh. Si Loloy, taga Mindanao. Muna yung usa sa Abu Sayyaf nakatakas diri Saudi. Ito yan. Shoutout nga pala sa mga taga-Pasig. Asa ito daw, katong mga tilapia dito o katong... Lalo na sa Mindanao. nagpayong pinagbuhatan. Saan ka ba sa Mindanao, Loy? Sa Surigao del Sur. Sa Surigao del Sa mga district Surigao del Sur. Doon ako lumaki. Mga Jay, mga Noy? Mga Jay? Hindi, Surigao City yun. Surigao City, yan, City Jay? yun. Sa amin, del Sur eh. Shout out sa Tanan, Yung Bisaya. salita namin sa Grapo inyo. din. Loy, Magkatugma yun. shout out daw Pero sa... yung sabi mo na, Jay, Ayun. City yun.
Taga ang bayaw, taga dito man, Jay. Iyotong bayay. Oo. Ayun. Surigao City yun. Shout out sa Ang wala tanang sa Bisaya. kanila, Gwapo niya. Saya, oo. Sa amin, ang wala. Wala lang, wala. Real eh. Para na tayo. Hindi lang magkababayan kami yung kawo, di ba? Tara ka. Cotabato yun. Ha? Oo, Cotabato. Cotabato. Marunong mag-Ilocano? Oo. Hindi Ilocano ka lang sa Cotabato? Ha? Shout out mo ko dyan sa katabi mo. Baka naman padikit ha. Sabi niya. Dikitan mo daw, Bari. Ha? Dikitan mo daw si Ma'am Mariela. Wala ba ko kadikit? Dikit na yan sa'yo, Ma'am. Si Ma'am, si Sir Marcus. Kay Mariela Vlog. Dikit na yan eh. Kay Shin? Mariela yan. Ay, nakakuha na wala. Dikit na kuha na niya. Nakadikit man na kami tanan sa imo ha. Ilo dahil Mariela sabi ni Ma'am Lynn. Tanan na kadikit ni Ricky, dikit na namo. Oo. Oh. Unlimited ilis to Ma'am Yam. Punta na si ano si Manguan dito. Si Mang Juan. Anong gawin niya dito? Ewan ko. Siya mag-kuha, medically. Siya mag-control. Sino Mang Juan? Marwan? Oo. Marunong ba? Manguan. Manguan tawag na ko na. Tawag ko dyan, Manguan. Yung Manguan. Sa kapatid ko to. Ano yan? Ano ba yan? Ang channel ba yan? Dikita mo daw ba yung Shin Vlog ba rin? Sige. Shin Vlog. Amay, dikitan ko rin yan. Tapos ka mag-ilis. Yan na si Sir Marcus, hindi kita na daw. Kung sa'yo ginagamit ni mo co-host, Glow or Mighty Band? Ano ginagamit mo, Glow or Mighty Band? Saan sama? Pandikit? Pandikit sa buhok? Secret. Basta may pandikit. Kulangot na ma'am, ginagamit yung pandikit. Ikaw lang magbahala sa pandikit ko. Sino? Shin Vlog. Salamat tos, balikan ko sila pagkagising, iwan ng bakas. Sige. Dara. Mag-comment ka sa ano, mga tawag na bakas. Pag ako sumahod, Yan, may Maria. porsyento kasi Bakit balik niya ko. may Marina? Mariela. Ang Maria Las Vlog? Hindi ko ba nakuha yung requirements eh. Ano ba yun? Shoutout nyo pala kay Michael Catalan, Boss Michael Catalan. Ayaw ng puti dikit ko, host. Taga-Amerika. Taga-Amerika. Ayaw puti dikit ko, host. Ilan tadi mo ah? Bani at yan, Bani. Bani, sumipag ka, Bani. Ha? Sumipag ka. Ano yung mga Kanina naghugas ang men, walis. Yung ano, yung dalawa sila. Hindi mo puro 6 minutes. Eh? 6 minutes. Dalawa ba yun sila? So, hi everyone. So, my friend and I went to the park. Mali? Wala tayo. Shin Vlog mo na. Shin Vlog. So, we need to hurry up. Yan, yan. We need to hurry up. Hindi yun, ito yung ano niya, oh. Yung mukha niya. Ayan na. Hindi kaya ito, oh, mukha niya, oh, dalawa silang kapatid. Malay din ang Shin Vlog. Doon din may ka Shin Vlog din. Hirap mo nanapin. Bantog na foreigner ang magawas. Shin Vlog. Idugtong mo ba? Idugtong mo yung single yan. Idugtong mo. Ganun pa rin. Hindi lagi siya makakita lagi. Hindi mo ma-search yung mga Hanapin ko. kapatid. Shin Vlog. Kung sa ginagamit nyo, salamat tos, balikan ko sila pagkagising yung ano. Ayaw ng puti dikit ko, host. Naasad na sa YT. Host, si Sir Markups. Wala pa tong YT, ma'am eh. Ayaw niya gumawa. Support lang to sa ako, ah. Pero si Siam, you're alive. Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Wala mo yung Shin Vlog ang magawas. Shin Vlog. Ah, dito ako pinangawa dito Sa sa tulo. Tulo na kasi pala yan, Shin. Shin Vlog ba yan? Eh? Shin Vlog.
Hirap hanapin si Shin Vlog. Supportive, Lisi na si Boss Markers. Lagi. Anong list naman? Lagi yan, lagi. Pwede baka bigla papasok ko ba din matulas. Okay ba? Shinblog. Hirap man hanapin tong Shin Vlog to. Mababa natin dyan sa inyo. Palitan mo yung pangalan niya, Ma'am Morilas. Hirap hanapin. Meron na. Christine, morning, going. Hello, sis Yami or live. Sis Christine, basta going na pa sa work. Okay lang sis, may primer ako ha. Patamsak Mayo lang, okay to sa ingat sis. Shin Vlog. Ayun buddy, di kita mo na buddy. Isa man. Baba ng link. Balik mo nun sa live ko. Diba? Hmm. 53. Magbuha pa ba din? Gapan ko ba niya? May primer ka naman ha, sure mamaya tamsakan ko madami pagdating sa siya. Shin Vlog. Tapos na. Tikitan ko rin sa Ricky Marquez ko ha. Yan na, ma'am. Hindi na siya nag-comment. Hindi naman siya nag-ano eh. OYT. Kahit hindi na sa balikan. Oh, ganda naman ang sister mo. Ganun pala, pag Cool. baba ng ano. Hmm, Na, tapos na. ganda naman ng mag-sister. May dimple yung isa. Favorite mo. Hihihi. Upat mo nang lang rin. Nakalabas ako eh. Then, ero, niko. Ayun na po Ma'am Marila, nakadikit na po yung Ricky Marquez ka sa kanya. Legit ito. Mother tamsak haba. Haba ng harang. Sana all may harang. Lapit naman ito ng oras ha. Yung 49 pa lang. Gutom na? Aga pa. Gutom na? Pag nalapat ito, tapos na. Dalawang oras. Tama na siguro ba rin, no? Out na ako? Para makatayin tayo. Tama na, dalawang oras. Sayang. Tama na, dalawang oras na. Ha? Pasok na eh, mo. Pasok na eh, sa mga 5 minutes. Sige, sige. 5 minutes na lang mga kaibigan ko, tako'y mag-out na. Maraming salamat sa pagpasok nyo ha. Maraming salamat sa pag-pidyo-pidyo. Shin Vlog, Christian mo kayo Shin Vlog dan para kayong kambal sis Marila. Yung isa may dimple.
Dalawang oras, Ma'am Yam. Kanina pa ako nagsimula. Kinuha ko yung time ni Ma'am Jeneline kasi hindi daw sa makailes eh. Hihitawa si Ma'am Marielas Vlog. Sana all may harang na, malapit na magkaharang. Five minutes lang ako yung mag-end ng mga guys. Okay, pero team solid raman gyapon ang atri. Okay, no problem, ma'am. Team solid pa rin. Maraming salamat sa 8 million people na nakatambay sa bahay ni Osa. Ang utang ay utang. Yamat. Salamat sa dumikit, guys. Mega love shout out sa team solid. Sabi ni Ma'am Yam, eran ito. Salamat sa 8 million people na nakatambay sa bahay ni Os. Maraming salamat sa inyo. Ma'am Ruby, ay pa YT. Hindi ko man. Lakas eh. 5 minutes more to go. 4 minutes na lang pala. Maraming salamat sa pagtyaga niyo sa sa Elias ko kasi kahit boring nandiyan kayo nakatyaga sa Elias ko. Maraming salamat sa inyo. Pila na ka-oras, sir? Doon ang ka-oras, Ma'am Christian Macarayo. Mapaka mamagkuhan, ma'am? Love you all, guys. Team solid. Yes, team solid. Ay, pala may I love you na ako. Hindi ta siguro sa. Love you. Love you all, team solid. Solid team, all love you. 3 minutes. At ay magpapaalam na si Os. Pupunta si Os sa mall. Mulmul. Punta kami ng KFC. Tagos kami ng pizza. Puntang McDo. Nakatuwa pag may pamilya ka sa YT na ganito kasolid. Yes, ganyan talaga. Kahit busy, basta support, no problem. Basta yung solid, walang iwanan at walang kinakatakutan. Tandaan mo to. Nilalangon ako dito, hindi ako naligo pa. Mamaya ligo ako para wala yung langaw. Salamat sa 7 million na nakatambay dyan sa bahay ni Host. Mga katim ko. Pag namuni na lahat, ganito pa rin tayo. Tayo lang din maglaro ng laharang natin. Play all. Bawat isang araw, play all lahat. Tingnan natin kung hindi tayo yayaman yan. Hindi daw siya matatugpa ang langaw, Jud. Nadulas daw kasi siya. Dulas. Nilagyan ko to ng langis para kumintab. Mantika. Tika. Bakit? Cold oil. Jocelyn Ras Ibanez. Nandyan na yung gwapa, pumasok na. Mega shout out sa'yo, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, gwapa. Maraming salamat sa pagpasok ha. At 1 minute lang at ako yung magpaalam na mga guys. Ang ganda nga, Day, Mariela. Shin Vlog, dito pa rin. Hindi pa yung mga friends sa Balinok, yung mga gwapa ba?
Mga daghang gwapa ako nga friends, didi. Hindi pwede makasulod yung patignaw. Pulo Bisaya. Mga pangit, hindi pwede dito sa grupo. Wala mga gwapo. At saka gwapa. Kanya ang grupo ba? Pipili ka ng grupo, dapat yung mga magaganda na. Solid na ba? Sulit. Solid pa? Guwapa pa? Excuse mo natin, sampay ko na Tapos kagumuhin na. Ito naman. Sarang. Yes. Ganun tayo. Sige, 1 minute na lang at ako yung paalam naman guys ha. Maraming salamat sa pagpasok niyo sa aking ilis na walang kwenta. Yes, ate yung kahit walang kwenta, dito pa rin kayo nagtsatsaga. Ha? Pero muna tayo basahin kingas ko doon. Nag-map kasi ako. Dito pa rin kayo nagtsatsaga sa ilis ko na walang kwenta. Gawa tayo niyan, Day Marila. Sige. Maraming salamat sa team Kasolid. Maraming salamat kay Ma'am, especially kay Ma'am Jocelyn Ross Ibanez Nagwapa. Maraming salamat ha. Sige na Ma'am yan, ano na, babay na ako. Manali? Bye-bye mga guys. At may pupuntahan kami. Bye-bye. Oh, balik sa... Adi.